Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, itago niyo na lang ako sa pangalang Debbie, tambalanista simula college. Ngayong nasa mid-30s na ako at may sarili ng pamilya, tambalan pa din ang source of happiness ko. Kaya naman ngayong medyo naguguluhan ako kung ano ang dapat kong gawin. Kayo agad ang naisip ko. Sigurado ko na mabibigyan ninyo ako ng makabuluhang payo. Di mo sure. Huwag ka masyadong pakampante. Pwede makabigay ng payo pero di mo sure kung makabuluhan. Anyways, dati po ako nagtatrabaho pero nagdesisyon maging stay-at-home mom nang isilang ko ang panganay namin. Kaya naman kasi ng asawa ko na bayaran ang lahat ng gastusin. May sarili kaming bahay, may sasakyan at may konting ipon din. Building contractor si Mister. Kaya pala. Baka naman sir. Tsareng. Pa-building ka naman. Pa-building ka naman. Masipag at magaling sa trabaho kaya hindi nawawala ng projects. Madalas nga, sabay-sabay pa. Masaya akong nasa bahay lang kasi natututukan ko ang mga bata. Hindi din ako masyadong pagod kasi parehong mayaya yung dalawa naming anak. Ay, sana all. Sana all. Pwede magpayaya naman kayo dyan. Payaya ka naman dyan. Meron din kaming kasambahay na gumagawa ng mga gawaing bahay. Ay, sana all. Mayaman. Ang ginagawa ko lang, menu for the week at pag-grocery. Ay, sana all may pang-grocery. Sana all may pang-menu. Correct. Sana all may menu for the week. Kami kasi isang tuka anong ulam mamaya, bahala na. Sinisigurado kasi ng asawa ko na komportable kami ng mga anak niya. Ay, sana all komportable. Lagi niyang sinasabi na importante sa kanya yon at deserve namin ang komportabling buhay. Ay, sana all importante. Sana all deserve. Alam mo, ano ba yan? mo na kami. Nakakaingit naman. Tapos may problema ka pa ba? Eto na. Noong nakaraang buwan, isinugod ang asawa ko sa ospital habang nasa site visit. Ang sabi ng doktor, mild stroke. Mabuti na lang daw at naagapan. Wala namang masyadong epekto sa kanya. Ngayon nga balik trabaho na. Pero simula nang mangyari yun, napagtanto ko na kapag biglang may nangyari sa asawa ko, hindi ko alam kung paano ko bubuhayin ang mga anak ko. Wala akong kinikita at nakaasa lang kami sa kanya. Kaya tambalan, iniisip ko na magtrabaho ulit. Pwede pa naman siguro. Iba din pala kapag may trabaho kayong mag-asawa. Kapag may nangyari sa isa, meron isang sasalo ng lahat ng responsibilidad, lalo na ng pinansyal. Kaso, ang liliit pa ng mga anak ko. 3 and 5 years old lang. Tama po kaya itong naiisip ko na bumalik sa trabaho? O nag-overthink lang po ba ako gaya ng sabi ng asawa ko? Salamat po sa inyong payo. Ang inyong tambalanista, Debbie.
Hello sa'yo, Debbie. Maraming salamat sa pag-antabay sa amin. Thank you very much for sharing your story with us. Bye-bye. Charot. Tinapos. Hindi. Okay. Kung tinatanong mo sa amin kung nag-overthink ka, yes, probably may overthink. But, gets din naman namin yung fear na meron ka ngayon. Kasi syempre, nangyari na, 'di ba? Nagkaroon ng mild stroke. Buti nga mild lang, buti nga nakabalik na sa trabaho. So it could have been worse pero hindi. Ngayon, kung tinatanong mo kung dapat maghanap ba ng trabaho, ganyan. Hindi kasi namin masasagot 'yan, depende pa rin 'yan sa mister mo. Tanungin mo pa rin sa kanya kung kasi yung sinabi mo sa amin na pag ako pala, pag nawala ka pala, hindi naman sa iniisip ko na mawawala ka, but anything can happen, sa totoo lang, 'di ba? Wala pala akong paraan para kumayod or wala pala akong alam na gagawin na iba. Ganon. So, sabihin mo sa kanya yung ganong klaseng concern para mapag-usapan ninyo kahit hindi naman agad-agad na full-time, baka may mga part-time. Plus, nung panahon ng pandemya, nauso na yung mga work from home setup. Kasi kung 3 and 5 years old yung mga bata, medyo bata pa talaga sila. So, hindi pa ito yung pwedeng maiwan sa bahay. Di ba kapag ka medyo mga 10, 11 na, parang nakakausap na yan eh. Hindi na yan, hopefully, hindi na yan nauuto. Di ba? Pala desisyon ng ngayon mga yun. Actually, marami pala desisyon. True. Marunong pa sa nanay at tatay. Oo, pero pag 3 to 5 years old, medyo kulang pa sa decision making. So, bata pa talaga. So, dapat tutukan. So, pwede naman, yes, ang hahanapin mo ay yung part-time. Ang hahanapin mo yung virtual assistant, mga ganon. O kaya, yung mga may time ka pa rin for your family na magbantay habang doing some things, 'di ba? Yun yung pwede mong gawin. Hindi naman agad-agad na parang 8 to 5 job agad. Siguro yun yung wag mong hanapin. Yung 8 to 5 job, yung buong araw mawawala ka kasabay ng mister mo. Yes. Pwede din na set up gabi ka. Oh. Nandun na yung mister mo sa bahay. Correct. 'Di ba? Gabi yung trabaho mo, pok ganon. Charot. Ay, balita ako, malaki yun ang bigay ngayon. Sabi, sabi natin lang naman sure. sa amin. Diba? Depende din sa ganda. Kung kulang din sa ganda, di kulang din ang bayad. Charot. Hindi, diba pwede yung ganon? Pwede yung ganon eh. Hindi kami yung talagang makakasagot kung dapat. Kasi being a stay-at-home mom is very noble. Bonggang-bongga yan. Ang swerte mo dahil stay-at-home mom ka. Yes. Oo, ang swerte mo talaga nakakatutok ka. Diba? Being a working mom or working parent is also bongga kasi nakakapag-provide ka for the family. So walang masasabi mong ito yung mas tama. It depends on your situation. It depends sa inyong dalawa ng mister mo kung ano mapagdedesisyonan. Gets ko yung biglang fear na parang oo nga no, kasi yun naman yung itinuro din ng mild stroke na yan sa pamilya ninyo na hindi pala laging ganito, na ang eksena is menu for the week lang, 'di ba? Yung mga hinirit namin kanina, 'di ba? Na sana all komportable, sana all deserve, sana all may pakasambahay. Correct, na may dapat dalawang yaya, 'di ba? Yes. Actually, pwede na nga yung pagtitipid or pag-iipon more tas pagtitipid is considering just one yaya. 'Di ba? Pwede. Pwede 'yun, 'di ba? Kasi ano pag ginagawa mo dyan? Menu for the week lang talaga. Walang pag-alaga, Nay. Walang pag-alaga, Mami Debbie, di ba? Kailangan dala-dalawa, gano'n. Hindi ko sinasabing lang yung menu for the week dahil napakahirap mag-isip ng menu for the week. Pero madami nabubuhay nang hindi kailangan ng menu for the week. Oo. Oo. Bili ka na ng Bicol Express sa labas. Oo, totoo. Anong bagong luto ni Aling Bebang dyan? True. Nakatulong ka pa sa... menudo. Menudo na lang. Sige. Correct. Oo. Nakatulong ka pa sa small business ng iba. Oo. Actually, 'di ba? Kaya nga ako partner, naniniwala ko hindi kailangang magaling magluto ang isang babae para sabihing mabuti siyang misis. Kasi ako hindi ako ganun eh. Kasi ako naniniwala ako na habang may mga tao nga hindi expert sa pagluluto, may suporta sa mga business at mga paluto ni Aling Bebang. Yan. Ganon, 'di Sobrang ba? sikat na si Aling Bebang talaga. Oo. On top of everybody's mind. Top of mind si Aling Bebang. Parang lagi talaga siyang, kung hindi si Aling Bebang naglalaba, si Aling Bebang karinderya. 'Di ba? May ganon siya. Nagbibenta siya ng bigas, 'di ba? May ganon si Aling Bebang. So, habang may mga taong katulad ko na hindi ko kailangan gumawa ng menu for the week at mag-grocery every week or every so often, na susuportahan ko ang negosyo ni Aling Bebang, ni Kuya Carding at ang kanyang mga anak. In a way, 'di ba, napapaaral ko din ang kanilang mga anak sa pagsuporta ko sa small business nila. So, pwedeng ganon na hindi naman
porque ganyan na yung setup ninyo na parang perfect, na almost perfect life, hindi kayo magbabago. Pwedeng yun ang baguhin ninyo eh. Hindi necessary na trabaho agad ang hanapin tapos mawalan ka ng time. Pwedeng magbabawas ng mga expenses para idagdag sa ipon. Wow! Sana all. Maka si Nicole Ayala. Kala mo daming ipon. Alam mo. Correct! Di ba? Makapag-advise ng Magbawas matindi. ka ng gastos Oo, para makadagdag sa ipon. Ako mismo nung sinabi ko, partner, umusok yung paa ko. Ako mismo nung Sabi sinabi ng asawa mo na nakikinig sa'yo, Sana di nga. sa totoo lang. Pero 'di ba pag-ipitan na kasi, pag-ipitan na kasi gagawin mo talaga, lahat. gagawin mo naman din talaga eh. Totoo naman din talaga 'yon. 'Di ba? Ako mismo yung parang Ibilangan naloka ako sa sarili kong sinabi. Wow, Nicole, sinabi mo 'yon. Bawasan na Talaga ba? expenses para magdagdag ng ipon. Nakakaloka. Pero tama 'yun. Actually, that's one strategy. Yung magbawas ka ng expense. Kasi yung mention mo sa amin kanina, yung habang kinikwento mo, nagkaroon agad kami ng impression Na yayamanin ka. Yayamanin kayo. Di ba? May isipin mo yun, no? Mayroon kayong taga-linis lang ng bahay. Merong kasambahay naman na all around. Di ba? Taga-alaga nga ng bata, taga-linis din ng bahay. Tama. Pero kayo separate yung taga-linis ng bahay and may taga-pamalengke and ang dami yung nakaluluwag na eksena o sitwasyon or Correct. pagkakataon na mag-asawa na masasabi namin you're earning well. Di ba? So Kaya sinabi namin na para marami kayong expenses. yes. So that's one strategy. Pwedeng magbawas ng expenses para makadagdag ng ipon. Option lang din yung paghahanap ng trabaho. Pero tama yun. Depende sa arrangement nyo mag-asawa. Yes. So malinaw naman na nagkaroon ng mild stroke yung asawa mo pero he's Nakabalik, still able. yes. Nakabalik na nga sa work. In fact, yung asawa pa nga nagsasabi sa kanya na nag-overthink ka, I'm okay. Yes. So, Ganun. depende sa magiging arrangement. Yung kung talagang sigurado yung asawa mo na kaya naman niya talaga. And then, tuloy ang aligaya. wala ka dapat ka-stress. Go pa rin sa menu for the weekend groceries. Sama niyo ganun. naman kami minsan. Oo, pag-grocery ka naman dyan. Totoo yun, nagpanik ka lang. Pwede rin nag-overthink ka. Pwede. At dahil nag-overthink ka, you're trying to protect the future. The family, the future of your family. Which is Also good. Which is good. also very important. Diba yung future ng family? Yun naman yung Oo. isip mo eh. Hindi ka lang basta YOLO. Totoo yun. So, marami kang options. So, mag-a-apply ka ng trabaho, magbabawas ng expense. Another strategy is, mag-business. Pwede. Since you are earning well, you have enough resources, hindi mo kailangan mag-commit ng 8 hours na trabaho sa isang business. Kasi may mga business na kaya patakbuhin ng 3 hours lang. For Pwede. example, May ganon. online selling. Diba? Or kung mag-a-assign ka lang ng manager, tas ikaw lang yung mag-oversee, Yan. not necessarily 8 Na nandun hours. ka. So in that case, meron kang business earning, nagkakaroon kayo ng additional resources and at the same time, hindi nag-suffer yung time mo for your family. Correct. Kasi mga bata pa sila. Yes. Yun Pwede yung mga pwede mong gawin. Oo, 'di ba? Parang nung sinabi namin, parang ang dali-dali, Oo. 'di ba? Lalong-lalo na yung part na bawasan ng expenses, dagdagan ng ipon. Ang Yan, bilis yan. sabihin, ang hirap gawin. Pero, 'di ba? These are options that you can consider. Yes. Basta ang pinaka-importante talaga, what is it that you both decide on Yes. na mag-asawa? Na dapat na komportable nag-agree siya, kayo, oo, ha? correct, na komportable siya at nag-agree kayo kasi mahirap yung gusto mo lang tapos pinilit mo tapos at the expense of walang magbabantay or yung asawa mo medyo na nainis ng slight sa'yo dahil mas inuna mo pa yung pera versus pag-aalaga yun naman kasi obviously yun ang priority niya eh. Oo. Alagaan mo yung mga Comfort ng bagets, family. correct, yun yung kanyang prioridad, 'di ba? Pero hindi ka mali hindi Oo. ka mali sa takot mo, tama lang din yan. Yan eye opener din talaga yan hindi lang para sa iyo kundi para sa ating lahat na Tama. kung ano man yung na-experience po natin na comfort, it is not forever. Yes. Oo. Maraming bagay. Actually, Oo. lahat, everything is just temporary. Temporary. So kung pwede kang mag-save up for the rainy days, 'di ba? Gawin mo. Kasi marami kang kita ngayon. Correct oo. Mag-save ka na lang. Tama, ganon. Pwede naman talagang gawin. Ang sabi nga nila para masabi mong financially able ka or is that, ano ba yung nabasa ko? Parang dapat ang ipon mo, yung emergency fund mo is worth parang 6 months of what you're earning. Yes, that's true. Edi sana all.
Kami 6 days lang eh. Correct. 6 hours Ako lang. din, 6 hours. I was about to say. Diba? At pag nagbabayad ka ng enrollment, hanggang 6 minutes lang yan. Diba? Yung emergency fund, pinang-enroll na. Pero yun yung masasabi mo. So, may gano'n na ba kayo? Na Emergency fund. Oo, the good for 6 months na just in case. Parang it gives you 6 months na makapag-isip kung ano bang pwedeng gawin. Mga ganyan. Diba? tama. Ganun na ba yung sinasabi mong ipon? Kung hindi pa, edi gawin nyo na. Yan. Start na ng pag-ipon. We say gawin nyo na kasi kami namin nagawa. At least kayo magawa nyo. Yan. Diba? At least man lang kayo, 'di ba? Sa inyo man lang mga kabisyo, maisa katuparan ng pangarap ng pag-iipon. Oh, at Ganon. least nagkaroon naman kami ng silbi sa buhay nyo. Yes, ganun 'yon. Hindi man nagkaroon ng silbi yung mga sinasabi namin sa buhay namin. At least magkaroon ito ng silbi or sense sa inyo. Yes. Diba? Ganun. That's the goal. yun naman talaga ang goal, 'di ba? Kasi lahat na sinasabi namin, hindi namin na-apply sa buhay namin eh. Ang daling alam mo, sabihin, mahirap gawin. Wala kaming na-apply. Lalong-lalo na yung bawasan ng expenses, dagdagan ng ipon. yung nagulat ka rin sa sinabi Oo, mo. yung parang, wow, Nicole, you actually said that. Diba? Sinabi mo talaga yung bakla ka ng taon, hindi ako naniniwala sa'yo. Ako din mismo parte na plastic Yung ako alam mo, sa sarili ko. charotera ka talaga. Oo. Pero hindi kinaya ng pagiging charotera mo yung sinabi mo. Yung inetchos ko yung sarili ko. Hindi kinaya ng sarili ko, hindi kinaya ng self ko. Ganon. Kaya, yan yung dapat mong gawin. Na hopefully meron kang isa-dalawa na pick up mula sa aming setup. Yes. Pero for everyone else, totoo, nothing lasts forever. So kung ano man yung comfort na nararanasan mo, talagang truly you enjoy it. Pero Yes. hindi naman sobra-sobra to the point na pag nawala, nga ka din. Correct. Diba? So wag mo ding sasayangin yung biyaya na binibigay sa iyo. Ngayon kung on the other hand, nandun ka sa lusak, parang palubog ka na ng palubog sa kumunoy, wag ka ding mag-alala, dadaloy din ang ligaya, dadaloy din ang grasya, dadaloy din ang ginhawa. Correct. Yan. Again, salamat sa iyo, Debbie, for sharing your story with us. At kung ikaw, kabisyo, meron ka ring kwento na gusto mong i-share sa amin, pwede mo kaming i-email, send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Malay mo, kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw. Kaya send mo na yan, Kabisyo. muli ako po ang inyong kumikinang ina na si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!